Hi everyone! Happy Valentine's Day to all! And since free ang hobby ko ngayon, we just decided to stay at home and magluto kami. Yay! Magbibig kami ngayon! Yum, yum. And mag-grocery muna kami. Bye! Bye-bye. We're done! My Valentine. Bayad na, bayad. Bayad na tayo. Looking at me, now I know why they say the best books are free. When you love you, boy, you are so fine. Angel of mine. We're no home, deep inside. Now me grow, given to my life. Sing from your bed, when I look your heart. Valentine's Day! Bake, bake, baking, bake, bake, and bake go. Ooh. It's so nice. Good morning. Ayan ito. Okay na yung mga konti. Kaya nagbago. Ito may nakikita. May ano dito? Ano ito? Saan? Ano yun? Patingin mo na ako ng Hello Kitty. Diba? 290 lang po. How much is that? 190. Ayan, oh, cute. Ay, dapat siya ng malaki yung Hello Kitty. Oo. Ano may unicorn? Tingin yung ano. Unicorn.
Okay na ako kay Hello Kitty. Oh, gusto mo siya. Pili ka na isa, babe. Wala po. Wala. Ayan, wala bang may Hello Kitty, kuya? Ganito. Ayan lang. Wala. Minnie Mouse. Yes, sinama niya talaga ako para pumili. Galing talaga niya, no? Wala na talagang element of surprise pag mag-asawa na kayo. Wala talaga. Wala talaga. Thank you. Dahil hindi ano. Thank you. Yes, sinipit niya po ako. Makakaipot siya. With tips. Dali lang asawa para manire. After grocery, gulong. Mag-inis ko namin yung bahay at nalita ko dito upo sa kanya. Tapos gulong na kami! See you later! Bye! Ay, Choco Fudge ay nakasalala. Yun. Baboy, sorry. Yan. Tapos, I'm gonna do the lasagna na. Yay! Done with the chocolate fudge. Good luck to me. Yay! I'm done with the white sauce, the red sauce, and oops, nagulong. Ganyan. Now's the time to assemble. And time check. 7:23 na. Yes, super late dinner na kami. Good luck naman to us. See you. That's my sous chef. Dahil pagod na ako magluto ng lasagna. Siya naman, magluto. What's you cooking? Ano yan? Chicken! Wow! And time check. 8 o'clock! Yay! Nasa kami kakain. I'm hungry. My lasagna is there na. 2 other trays are upcoming na. And I'm gonna take a bath because I'm so mabaho na. I'm so hungry. I'm so excited. Hi! 9:30 na. Tapos ako yung tutorial. Tapos, iwanan namin na saan niya. Doon ako kakain sa salak. So, okay. Oh my God. Oh my God. I'm so nervous. Yay! Oh my God, babe ko. Kinakabahan ako. Ano yung magiging sides? Yung corner.
May 40 minutes. Pero yung isa 30 minutes lang yan eh. Yay! Okay, game. Game na. Anong sa'yo? Okay na ako eh. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god. Sige, sige. Kailangan tinidor. Okay, after 5 hours, kakain na rin kami. And, literal, Netflix and chill with to all the boys. Yay, yay, yay. So, napagod kami. Buffalo wings, ala babe. Garlic bread, na hindi ko alam kung anong lasa. And, ininom mo na namin yung sunod nila sa aming naluto. Sa kami sarap. Wala.